What's up guys? It's me, your baby Zen, and welcome to my vlog. Ito namin ngayong umaga is mag-hiking po kami. Kasama ko po ang aking mga kaibigan. Then, pagkatapos po noon, didiretso na po kami sa aming farm. Bibisitahin po namin yung aming tanim na mais. So, ano pang hinihintay nyo? Keep on watching! Ito pa yung bayabas ko, oh, ang dami, oh, di ba? Sabi ko sa inyo, dami ditong bayabas, eh. Ngayon po ay pupunta na po kami sa aming maisan. Malapit na po kami sa aming maisan. Di ba guys? Nalalaki na. So napakasarap lang po sa pakiramdam na kailan lang po kami nagtanim dito ng mais. So ngayon po ang lalaki na po nila. Ito na po sila. Guys, so ayun nga, dito na po kami. Napakapagod po pero sulit naman, 'di ba? Kasi nakita na po namin yung aming maisan. So grabe guys, ang lalaki na ng bunga nila, ang daming bunga, grabe. Pwede na silang anihin guys. Ang dami na talaga. Grabe, ayan po sila, oh. Napagod po yung mga kasamahan ko. Ayan po. Galing na po kami sa aming maisan. So, ang next na pupuntahan po namin is doon po sa bandang tuktok na yun. Kukuha po kami ng bayabas. Kayo? Yes. Pagod ka na? Yes. Video gali na. Oh. Kalang selfie.
sobrang init na po, kaya hindi na po kaya ng aming resistensya. Uwi na po kami guys ha. Bye-bye!